ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay may iba't ibang kwento tungkol sa kinalakhan nating pamilya. May mga pinalad na lumaki sa mapagmahal na pamilya. Pero may iba rin na hindi naging maganda ang karanasan sa kinalakhang pamilya. Ikaw, kabarangay, anong klase ng pamilya ang kinalakhan mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay ninyo. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Zoe. Matagal na po akong taga-subaybay ng Barangay LS at ngayong araw na ito, gusto kong ilabas ang lahat ng mga pinagdaanan ko sa buhay. Para kahit papaano ay maibsan ang sakit na dinulot ng lahat ng mga naging karanasan ko sa pamilya ko. Sa Leyte po ako pinanganak at lumaki. At ako lang po ang nag-iisang anak ng Mama Evelyn at Papa Rodrigo ko. Ang mama ko po ay isang housewife, habang ang papa ko naman ay nagtatrabaho sa isang hotel. Maraming tao ang nag-iisip na maayos at masaya ang pamilyang kinalakhan ko. Pero sa totoo lang po ay malayo yun sa katotohanan. Noong bata pa ako ay hindi ko pa talaga lubos na nauunawaan kung bakit palaging nag-aaway sina mama at papa. Palagi silang nagsisigawan at hindi nagkakasundo. Akala ko po noon ay normal lang sa isang pamilya ang magtalo at magsigawan, pero habang nagkakaisip ako, napagtanto ko na hindi pala ito normal. At habang tumatagal, natutunan ko na ang dahilan ng mga alitan ng mama at papa ko. Palagi ko kasing nakikita na umiinom si papa. At tuwing nalalasing siya ay nagiging ibang tao na siya. Nagsisimula po siyang magwala, magsalita ng masasakit na salita at madalas po ay kay mama niya binubunton ang lahat ng galit niya. Alam po ng Diyos na wala akong ibang pinangarap kundi ang makapagtapos ng pag-aaral at makawala na sa sitwasyon namin. Mapagmahal po si Mama, Papa Dudut, at wala akong problema sa kanya. At si Papa lang po talaga ang nagdudulot sa amin ng sakit ng ulo. Pero sa kabila ng lahat ng nangyari, ang tanging hangad ko po ngayon ay magkaroon ng kapayapaan sa aming pamilya at makatagpo ng lakas upang malampasan ang lahat ng mga pagsubok. Sobrang hirap po pala noong pakiramdam na gustong-gusto mo nang makawala sa isang sitwasyon. Pero sa kabilang banda, patuloy ka pa rin naghahangad na sana balang araw ay magbago na ang lahat, Papa Dudut. Nandito na ako! Lasing na naman ho ba kayo? Hinihinay naman po sa pag-inom. Nung nakaraang araw lang, lasing na lasing din kayo. Hoy, Zoe! Huwag mo akong pakikailaman! Anak lang kita! Rodrigo, ano ba? Nagmamalasakit lang yung anak mo sa'yo. Isa ka pa! Ay, makakain na nga lang. Anong ulam, ha? Anak ng mga wala kayong kwenta! Nyeh! Hindi man lang ba kayo nakapagsaing, ha? Pabirang buhay to! Pa, utang na loob, huwag kayo sumigaw. Rodrigo, tama na! Buong araw ako nagtatrabaho at nagpapakapagod sa hotel. Ang gusto ko lang naman yung may makakain ako pag uwi ko. Napakasimple lang ng hiling ko. Hindi niyo pa magawa ng maayos? Hoy! Para sabihin ko lang sa'yo, ubos na yung budget na binigay mo sa akin nung isang araw.
Kung tutusin nga sa alak na napupunta yung sinasahod mo tuwing kinsenas. Ang sabihin mo, sadyang hindi ka lang marunong mag-budget. Dinamay mo pa yung alak sa katangahan mo. Pa, tama na po. Tama si Mama. Wala na kayong ibang ginawa kundi ang uminom araw-araw. Hindi na kayo nagbago. Yan ba sinasabi sa'yo nitong mama mo, ha? Pwes, sa tingin ko, nauubos yung binibigay kong budget natin dito sa bahay kasi may ibang lalaki na yung mama mo. Utang na loob! Paano ako magkakaroon ng panahon para dyan? Buong araw na nga ako nandito sa bahay. Hindi ba't matagal mo na sinasabi sa akin na gusto mo na maghanap ng trabaho? Siguro, kaya kating-kati ka na makapagtrabaho kasi may ibang lalaki ka na. Gusto kong maghanap ng trabaho kasi kulang na kulang yung binibigay mong pera para sa gastusin natin dito sa bahay. Kasi sa alak lang napupunta yung perang sinasahod mo. Wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Kasi kahit papano, nagbibigay pa din naman ako ng pera sa'yo. Hoy, Rodrigo! Anong mabibili ng 250 mo sa pang-araw-araw? Ano akala mo sa amin? Pusa na kumakain ng cat food? Alam ko na. Siguro binubuyo ka na ng lalaki mo, no? Ibang klase ka rin naman talaga. Ang tanda-tanda mo na, pero nagpapagamit ka pa rin. Ang tigas ng mukha mo sampalin ako, ha? Pautang na loob, tumigil na po kayo. Mamamatay ako sa konsumisyon sa inyong dalawa. Zoe! Po, Ito 1,000. para saan po to? Bumili ka ng 3 litro ng beer. Huwag mo kakalimutan ibalik sa akin yung sukli, ha? Anak, ibigay mo sa akin yung pera. Ako na lang bibili sa labas para matapos itong pagbubunga ng papa mo. Hindi! Dito ka lang sa bahay. Baka mamaya makipagkita ka lang dyan sa lalaki mo. Di kung ganon, ikaw na bumili ng alak mag-isa mo. Zoe, ibalik mo na yung pera dyan sa papa mong wala nang ibang ginawa kundi ang uminom buong araw. Akin na nga yung pera! Pa, parang awan nyo na. Wag na kayong uminom kahit ngayong gabi lang. Manang-mana ka talaga sa mama mo. Ibalik mo sa akin yung pera kung hindi malilitikan ka sa akin. Huwag na wag mo ako susubukan. Ayoko po. Pasensya na po kayo pero para din po sa inyo itong ginagawa ko. Ibabalik mo sa akin yung pera o paliliparin ko lahat ng mga gamit sa bahay na to. Ayaw mo ibalik, ha? Anak, ibalik mo na lang sa papa mo yung pera. Pero Ma, Huwag ka nang magmatigas. Baka mamaya masaktan ka pa. Sige na. ayoko po. Sige na. Ano? Ibabalik mo pa ba yung pera o buong gabi lang tayo magdadramahan dito? Eto na po. Pero please lang, tigilan nyo na po yung pagsira ng mga gamit dito sa bahay. Akin na! Dami-dami yung sinasabi. Ibabalik mo din naman pala. Makalayas na nga. Mga wala kayong kwenta. Nang gabing yon, Papa Dudut, umalis si Papa ng bahay. Hindi ko po alam kung anong oras na siya umuwi pero kinaumagahan. Nabalitaan na lang namin na sa tabi ng kalsada siya natulog. At dumiretso lamang siya sa bahay para maligo bago pumasok sa trabaho niya sa hotel. Sobrang sakit din po sa pakiramdam tuwing nakikita ko si Mama na namumroblema dahil siya na rin ang naghahanap ng paraan para tustusan ang mga pangangailangan at pagkukulang ni Papa. Lalo na sa mga bayarin namin dito sa bahay. May mga pagkakataon po na nangungutang si Mama o kaya ay nangihingi na lamang ng pera sa mga kamag-anak namin. Naawa po ako kay Mama kasi siya po yung walang ibang inisip kundi ang pamilya namin. Habang si Papa sa kabila ng lahat ng pagmamahal namin, tila mas pinipili pa niyang malulong sa alak. Pero may mga pagkakataon din po na maganda ang mood ni Papa at medyo malaki-laki ang naiaabot niyang pera kay Mama. Sobrang nakakatroma po yung ganong sitwasyon dahil hindi ko alam kung kailan maganda o pangit ang mood ni Papa. Siguro nga po ay eto na ang epekto ng ilang taon na pagkakalulong ni Papa sa alak. Naikwento din po sa akin ni Mama na hindi naman daw po lasinggero si Papa noong kabataan nila. Pero may mga kabarkada lang daw si Papa na nag-udyok at binuyo siyang uminom hanggang sa tuluyan na po siyang nalulong dito. Alam ng Diyos na paulit-ulit kong ipinagdarasal na sana'y magbago na si Papa. Kasi kahit lasinggero siya, pare-pareho po namin siyang mahal na mahal ni Mama. At hindi po namin siya kayang sukuan, Papa Dudut.
Ngunit habang tumatagal ay mas lalo po akong pinipilit ng tadhana na layuan at sukuan siya. Hindi ko na po alam kung hanggang kailan ko kayang maghintay sa pagbabago ni Papa. At isang araw, Papa Dudut, minabuti ko nang kausapin si Mama tungkol sa sitwasyon namin. Rodrigo, ikaw na ba yan? Ma, kumalma kayo. Ako lang to. Ano ka ba naman, Zoe? Sa susunod matuto kang ang kumatok para hindi ako tinatamaan ng nerbiyos. Ay, nga pala. Anong ginagawa mo dito sa kwarto namin ng papa mo? May kailangan ka ba? Hindi po kasi ako makatulog eh. Bakit naman? Gusto ko po sana kayong kausapin. Tungkol ba to sa allowance mo? Huwag kang mag-alala kasi binigyan ako ng 3,000 ng papa mo kanina. Eh yung 1,000 doon, tinabi ko na yon para sa baon mo. Oh, bakit mo kang Biyernes Santo yung mukha mo? Hindi pa kayo nasanay kay Papa. Bigyan niyo po ng 1 linggo. Sigurado po ako mahihirapan na naman kayo sa paghingi ng pera sa kanya. At malamang sa malamang, manghihingi na naman po kayo ng tulong sa mga kamag-anak natin. Zoe, huwag kang magsalita ng ganyan. Pasalamat na lang tayo dahil kahit papano nag-aabot pa rin ng pera ang papa mo sa atin. Pero sawang-sawa na po ako sa ganitong klaseng buhay, Ma. Aaminin ko po na hanggang ngayon, umaasa pa rin po ako na magbabago si Papa. Pero sa puntong to, mukhang malabo na pong mangyari yan, Ma. Paano kaya kung... Kung ano? Hindi po madali para sa akin na sabihin to, pero sa tingin ko, mas makakabuti para sa atin kung umalis na lang po tayo dito. Ano? Hindi, Zoe! Hindi tayo aalis dito! Ma, mag-isip-isip na kayo. Kailan niyo balak umalis dito? Kapag pareho na tayong napatay ni Papa? Alam mo ikaw, masyado kang OA kung mag-isip. Oo, lulong yung papa mo sa alak. Pero ni minsan hindi niya naman ako sinaktan na. Naalala niyo ba yung kalderong hinagis ni Papa? Muntik na tayong tamaan nun ah. Lasing ang papa mo nun, anak. Di ba gano'n naman talaga kapag nalalasing ang isang tao? Yung tipong hindi na nila alam yung ginagawa nila? Pero maniwala ka sa akin, hindi ganong klaseng tao ang papa mo. Pero Ma, bata pa lang ako madalas ko nang napapansin na palagi yung pinag-aawayan ni Papa yung pagkalulong niya sa bisyo niya. At wala rin tayong pera para iparehab si Papa. Maniwala ho kayo sa akin, mahal na mahal ko rin si Papa at ayoko siyang iwanan. Pero ito na lang yung naisip kong paraan para magbago na siya eh. Mas lalala lang yan papa mo kung iiwanan natin siya. Paano niyo naman po nasabi yan? Hindi po natin malalaman kung hindi natin susubukan. Alam na alam ko yan kasi sinubukan ko na yan noon. Anong ibig niyo sabihin? Nung maliit ka pa lang, nilayasan ko na yan papa mo at dun tayo nakituloy sa mga kamag-anak natin. Pero imbis na magtino, mas lalong nagpakabuwang sa bisyo yung papa mo. Umabot na rin sa puntong isang case ng birang nauubos niya araw-araw. Ay nako, nagpapasalamat na lang talaga ako sa Diyos na hanggang ngayon buhay pa rin yung papa mo. Naku Ma, magpasalamat na rin kayo na hanggang ngayon hindi pa rin tayo napapatay ni Papa. Bawas-bawasan mo yung tabas ang dila mo, Zoe. Hindi na ako natutuwa sa mga pinagsasasabi mo dyan. Ma, pareho lang naman tayo ng gusto eh. Pareho natin gusto na magbago si Papa pero pakiramdam ko kasi para tayong naghihintay sa wala. Zoe, makinig ka sa akin. Kung natatakot ka na baka dumating yung araw na saktan ka ng papa mo, hindi ko hahayaan na mangyari yon. At hindi rin po ako makakapayag na dumating yung araw na masaktan ka niya. Kaya Ma, utang na loob, umalis na tayo dito. Ano ba? Ba't nakalak tong kwarto, ha? Ma, ako na. Buksan niyo to! Sandali lang pa. Ano ba kayo? Ba't nakalak tong pintuan? Wala namang mananakaw dito, ha? Pasensya na po kayo. Hindi ko lang po siguro na malaya na nalako na pala yung pintuan. O siya, eto 2,000. Para saan po to? Yung 500, idagdag mo na yan sa baon mo. Tapos yung 1,500, ibili mo ng biryan. Pa naman. Ano? Ibibili mo ba ng biryan o babawin ko yung baon mo? Sige po. Pero dito na po kayo sa bahay uminom Baka kasi mamaya sa tabi ng kalsada pa kayo matulog. O siya.
Bilisan mo na at nababagot na ako. At ikaw, ano pa tinutunga-tunga mo dyan? Magluto ka na ng makakain bago pa ako mapikon sa'yo. Sige, sige. Magluluto na ako. Papa Dudut, kung may pera lang po sana ako, malamang ay matagal ko nang pinarehab si Papa. Pero ang totoo po niyan, salat na salat kami sa buhay. At ang pinakamasaklap pa po ay pareho kaming umaasa ni Mama kay Papa at sa mga kamag-anak namin na nagmamagandang loob na tulungan kami. Ang masakit pa po ay marami sa mga kamag-anak namin ang hinihikayat si Mama na hiwalayan na si Papa na baka yun lang ang natitirang pag-asa namin para magbago ang lahat. Pero para kay Mama ay napakahirap po ng desisyon na yon. Para sa kanya ay hindi pwedeng sukuan ang pamilya at ayaw niyang maranasan ko yung pakiramdam ng isang broken family. Alam po ni Mama kung paano maging isang bata na lumaki sa broken family at ayaw niyang maranasan ko yon. Pero habang lumilipas ang panahon ay mas lalo kong napapansin na ang matinding pangarap ni Mama na panatiliing buo ang pamilya namin ay siya din ang unti-unti na nagpapahirap sa amin. Oo, kompleto nga kami pero hindi naman kami masaya at palagi naman kaming natatakot o natataranta tuwing nalalasing si Papa. Sa totoo lang po, Papa Dudut, naiinggit ako sa mga kaklase ko na kahit watak-watak ang pamilya ay hindi nila kailangang pagdaanan ng ganitong klase ng pasakit. At least sila, wala silang lasinggero na ama. At least sila, may mga magulang na kahit may problema ay nagkakasundo pa rin at nagsusumika para sa kanilang mga anak. Kaya po pinangako ko sa sarili ko na kapag nakapagtapadudot, Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. ang sabi nga nila, time heals all wounds. Pero bakit ganon, Papa Dudut? Habang tumatagal ay lalo lamang kaming nahihirapan ni Mama. Alam ng Diyos na araw-araw kong ipinagdarasal na sana'y dumating ang araw na magbago na si Papa alang-alang sa pamilya namin. Makalipas ang ilang araw, naramdaman ni Mama ang pagkabagot sa bahay at yung kakulangan na rin ng pera kaya naisipan niyang kailangan na niyang maghanap ng trabaho. Naisipan din niyang mas mabuti kung may ipon siya para may pagkukuhanan siya ng pera kapag nagigipit kami. Kaya habang nasa trabaho si Papa, nag-apply si Mama bilang selbedora sa isang karinderya dito sa probinsya namin. At tulad ng inaasahan namin, ay galit na galit si Papa nang malaman niyang may trabaho na si Mama. Nagwawala siya sa bahay kaya humingi kami ni Mama ng tulong sa mga kamag-anak namin. Doon kami tumira sa isang linggo dahil takot na takot kami kay Papa. Ngunit makalipas ang ilang araw, tila sinagot na ng Diyos ang mga dasal namin. Pinuntahan kami ni Papa para sunduin. Ilang beses siyang nagmakaawa at humingi ng tawad. Sa totoo lang, nagdadalawang isip ako kung patatawarin ko ba siya kasi baka bumalik lamang kami sa dati. Pero mukhang taos-puso ang paghingi niya ng tawad kaya pinatawad na namin siya ni Mama. Noong mismong araw na yon, umuwi na kami ng payapa. Ngunit hindi ko alam na panandalian lamang pala yon dahil bumalik si Papa sa pag-inom at mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang maputulang kami ng kuryente at tubig sa bahay. Grabe, Papa Dudut. Uy! Hala, Naku! ano ba yan? Ba't nawala ng kuryente? Baka naman blackout lang. Sandali, tingnan ko lang sa labas. May ilaw naman yung mga bahay sa labas Ano? Naputulan tayo ng kuryente? Parang gano'n na nga po. Pambihira naman.
Ay di bali na lang. Hugasan ko na lang yung mga plato. Ay naku patay. Bakit po? Mukhang naputulan na rin tayo ng tubig. Ano ba naman yan? Pa, may alam ba kayo rito? Pasensya na kayo, pero Magsabi po kayo ng totoo. Ba't po tayo nawala ng kuryente at tubig? may pinaglaanan kasi ako ng pera eh. Ano? Pasensya na pero huwag kayo mag-alala. Gagawin ko rin to ng paraan. Konting tiis lang muna ha. Hindi ko naman kasi alam na ngayon pala tayo mapuputulan. Susan ho napunta yung perang ipambabayad nyo sana sa kuryente at tubig. Ba't ko pa ba tinatanong? Ma, halina ho kayo. Zoe anak, ano binabalak mo ha? Aalis na po tayo dito. Kumalma ka nga muna. Halata naman kung bakit hindi nabayaran ni Papa yung tubig at kuryente. Hoy Zoe, may gusto kong sabihin? Diretsuhin mo na ako. Yung ayoko sa lahat yung pinaparinggan ako. Malinaw na malinaw sa akin na hindi nyo nabayaran yung kuryente at tubig dahil dyan sa bisyo nyo. Masisisi mo ba ako? Lugbok na lugbok ako noon nung iniwan niyo ako ng mama mo. Kinailangan ko ng alak para makalimutan ko yung sakit na iniwan niyo sa akin. Ibang klase rin naman. Ang galing nyo ho magpalusot. Kung gusto nyong magpakabuang sa bisyo nyo, bahala po kayo. Pero talaga ba? Ha, pa? Kinailangan pang umabot sa puntong hinayaan yung maputulan tayo ng kuryente at tubig para lang matustusan yung bisyo nyo? Zoe anak, parang awa mo na. Huwag mo na sagot-sagutin yung papa mo. Halika, dun tayo sa kwarto mag-usap. Rodrigo, dito ka muna sa sala. Mag-uusap lang kami ng anak mo. Ewan ko sa inyo mag-ina. Puro kayo drama. Mga artista yung walang bayad. Makaalis na nga lang ng bahay. Hoy, saan ka pupunta? May mga bagay talaga na hindi na magbabago. Evelyn, kausapin mo yung anak mo ha? Hindi na ako natutuwa sa inaasal niyan. Sige na, Rodrigo. Umalis ka na lang muna ng bahay. Ako nang bahala dito. Bahala kayo sa buhay niyo! Utang na loob, Zoe. Ba't mo naman sinagot-sagot ang papa mo ng ganon? Ma, alam nyo mismo kung anong punot dulo ng lahat ng to. At kung may problema man dito, hindi ho ako yun. Hindi ba't nagkasundo na tayo? Nabibigyan natin ng second chance yung papa mo? Yung second chance, para lang yan sa mga taong sincere sa paghingi ng tawad at sa mga taong punong-puno ng pagsisisi. Sa inaasal ni Papa, sa tingin niyo po ba, nagsisisi siya? Pustahan tayo, lalabas na naman yun para uminom. Sa inaasal mo ngayon, para mo na rin tinanggalan ng pagkakataon na magbago yung papa mo. Alam niyo po ba na araw-araw kong pinagdadasal sa Diyos na sana magbago na yang si Papa? Pero sa puntong to, mukhang malabo nang mangyari yun, May. Naputulan na nga tayo ng kuryente at tubig, oh. So, ano, hihintayin pa ba natin na lumala ang sitwasyon? Yan lang ba ang kinagagalit mo, ha? May trabaho na ako sa karinderya, di ba? Huwag ka mag-alala, ako nang gagawa ng paraan. Basta manahimik ka na lang dyan. Manahimik? Utang na loob, Ma! Paano ako mananahimik unti-unti na tayo nasisira at nabubuhay sa takot ng dahil kay Papa? So anong gusto mo mangyari? Iwanan natin yung papa mo ng tuluyan? Oo! Kasi yun na lang ang paraan para matahimik na yung mga buhay natin eh. At sa tingin mo ba matatahimik ang papa mo pag ginawa natin yon? Nakita mo naman kung gaano ka-depressed yung papa mo nung iniwan natin siya, di ba? Zoe, kung tuluyan nating iiwanan yung papa mo, baka may gawin lang siyang masama sa sarili niya. So mas pipiliin nyo na may gawin siyang masama sa atin, ganun ba yon? Zoe anak, maniwala ka sa akin. Habang nasa tabi mo ako, hindi ako makakapayag na saktan ka ng papa mo. Naintindihan mo? Magtiwala ka sa akin. Magiging masaya rin tayo balang araw. Pero sa ngayon, magtiis na muna tayo, ha? Parang awa mo na, wag mo munang sukuan yung pamilya natin. Habang tumatagal, Papa Dudut, ay mas lalo lamang akong napapagod at nasasaktan. Sa totoo lang ay huminto na ako sa pagdarasal na sana'y magbago si Papa kasi unti-unti kong natatanggap na baka wala na talagang pag-asa. Pero ang problema ay hindi ko rin kayang iwanan si Mama, kaya napilitan akong manatili sa bahay kasama si Papa. Sa awa ng Diyos, nakahiram si Mama ng pera sa amo niya kaya nagawa naming bayaran ang kuryente at tubig. Mabuti na lang at mabait ang amo ni Mama kaya napagkasunduan nilang unti-unti ng kaltasan na lang ang sahod ni Mama hanggang sa mabayaran po ito ng buo. At mas napapansin ko na parang
tinatanggap na ni Papa na may trabaho na si Mama. Siguro dahil alam ni Papa na makakatulong si Mama sa mga gastusin sa bahay. Pero sa totoo lang, mas lalo lang itong pinalawak yung budget ni Papa para sa mga bisyo niya. Araw-araw ako nagtitiis sa ganitong sitwasyon, Papa Dudut. Sobrang sakit sa puso na makita si Mama na halos siya na nagbabayad ng lahat ng mga gastusin habang tuloy-tuloy pa rin si Papa sa pag-inom ng alak. Isang beses sinubukan kong maging tapat kay Papa at sinabi ko na kung sakaling magkaroon kami ng pera, ipapadala ko siya sa rehab para matulungan siya. Grabe po ang galit ni Papa sa sinabi ko. Hindi nagtagal ay umalis na lamang siya ng bahay para makipag-inuman sa mga kaibigan niya. Ang sakit ng pakiramdam ko noon, pero doon ko lang na-realize na kung gusto niyang magbago, dapat sa kanya mismo magsimula ang pagbabago na yon. At dahil na rin sa naging reaksyon ni Papa ay mas lalo ko lang napatunayan sa sarili ko na wala ng pag-asa na magbago pa si Papa. Napuno na ako. Kaya naman napagdesisyonan kong gawin ang isang bagay na matagal ko nang dapat ginawa para sa sarili ko, para kay Mama at para sa kinabukasan namin bilang pamilya. Ma, Oh, Zoe, may kailangan ka? gusto ko sana kayo makausap eh. Ganun ba? Sige, halika dito. Tabihan mo ako. Oh, bakit mukhang hindi ka mapakali? May problema ka ba? Ma, hindi ba kayo napapagod? Ha? Anong ibig mong sabihin? Napapansin ko kasi na halos kayo na yung sumasagot sa lahat ng mga bayarin natin dito sa bahay. Habang si Papa, mas lalo nang napapadalas yung pag-inom. Naku Zoe, ano ba? Tahimik na ang buhay natin ngayon. Hayaan mo na lang yung papa mo. At isa pa, ayos lang sa akin na ako'y nagbabayad sa lahat ng mga gastusin natin dito. Wala namang pumipilit sa akin eh. Pero hindi pa rin tama yun. Habang nagpapakahirap po kayo sa trabaho, si Papa naman mas lalong nalululong sa bisyo niya. Ma, paano kaya kung i-report na lang natin si Papa sa pinagtatrabahuhan niya? Ano? Yan ang wag na wag mong gagawin. Gusto mo ba talaga na mawalan ng trabaho yung papa mo, ha? Sa alak lang din naman napupunta yung sinasahod ni Papa. Naisip ko lang na kung mawawalan ng trabaho si Papa, siguro mapipilitan na siya na tigilan na yung pag-inom niya. Utang na loob, anak. Huwag ka na lang makialam. Pasensya na po kayo pero sawang-sawa na po ako sa ganitong klaseng buhay eh. Zoe, anak, sandali lang. Saan ka pupunta? Dapat nun ko pag ginawa to eh. Ano yung ginagawa mo, ha? I'm sorry ma, pero kailangan ko tong gawin. Ano ka ba naman? Parang awa mo, natigilan mo na yan. Hindi niyo na po ako mapipigilan. Pag nalaman to ng papa mo, siguradong magagalit sa'yo yon. Bitiwan niyo nga po ako. Eh di magalit siya kung gusto niya. Hindi na naman bago sa akin yun eh. Basta, itatapon ko lahat ng beer niya sa lababo hanggang sa wala na siyang mainom. Utang na loob, tama na. Dito na ako. Oh, anong ulam? Sandali lang. Beer ko yan ah. Zoe, anong ginagawa mo sa alak ko ha? I'm sorry pa, pero mahal ko po kayo at kailangan kong gawin to. Tignan mo itong ginawa mo! Alam mo ba na sa susunod na linggo pa sahod ko, ha? Pinag-ipunan ko yung pambili ko dyan, tapos sasayangin mo lang! Ang swerte din naman ng beer, oo. At least yung beer pinag-iipunan nyo. Samantalang si Mama, hinahayaan nyo mapagod sa trabaho. Wala na kayong ibang ginawa kundi yung tingnan si Mama na binabayaran lahat ng mga gastusin natin dito sa bahay. O bakit kayo sinusumat mo sa akin yan? Kung may gusto kang sisihin, itong mama mo ang sisihin mo! Kasi siya yung nagpumilit na maghanap ng trabaho! Rodrigo, tama na. Zoe, utang na loob, manahimik ka na lang. Kaya kayo kinakaya-kaya nitong asawa nyo eh. Kasi hinahayaan nyo lang siya na api-apihin at abusuhin kayo. Zoe! Bakit? Hindi ba totoo naman? Kung gusto nyong magpakatanga dito kay Papa, hindi ko na kayo pipigilan, Ma. Kasi pagod na ako. Pagod na ako! Alam mo ikaw, matagal na kita pinagpapasensya ang bata ka.
Lumalaki ka ng bastos! Pwes, kung naghahanap kayo ng sisisihin, humarap kayo sa salamin. Ba't talagang bastos ka bata ka? Rodrigo, huwag ka magkakamaling saktan ng anak natin! Huwag mo akong pakialaman! Gusto mo ikaw sumalgaling ko? Ma, halika na. Ano? Hindi! Hindi ko iiwan ang papa mo! Gusto niyong umalis, ha? Ma naman! Aantayin pa ba natin na masaktan pa tayo ni Papa? Tingnan mo nga, wala na siya sa katinoan. Ikaw ang wala sa katinoan, tanga! Ayoko! Dito lang ako! Tutulungan ko ang papa mo! Rodrigo, utang na loob, tumigil ka na! Hindi ako titigil hanggat hindi ko nasisira lahat ng gamit dito! Ma, huwag ka na magmatigas, halika na. Mga wala kayong kwenta! Umalis kayo sa harapan ko! Rodrigo, tama na! Hayaan niyo na siya, Ma. Halina kayo, umalis na tayo. Noong araw na yon, nakitira kami ni Mama sa bahay ng isa pa naming kamag-anak at sinigurado namin ni Mama na hinding-hindi na kami matutunton ni Papa. Sobrang laki ng trauma na dinulot niya sa amin noon. Kaya kahit papaano ay nagpapasalamat ako dahil nakumbinsi ko na rin si Mama na tuluyan ng layuan si Papa. Malaki ang utang na loob ko sa mga kamag-anak namin na tumulong sa amin ni Mama habang kami ay nagtatago. Ang totoo niyan, sobra-sobra ang iniwang sugat ni Papa. Lalo na kay Mama na palaging kinakabahan at natataranta na baka masaktan siya ni Papa. At ganon din naman ako, Papa Dudut. Pero kailangan kong maging matatag dahil kapag hindi ko nilakasan ang loob ko, wala nang masasandalan si Mama. Nang mga panahong yun ay naisip ko na sobrang unfair talaga ng buhay. Yung ibang mga anak, inaalagaan at pinoprotektahan ng mga magulang nila. Samantalang ako ay kailangan ko pang protektahan si Mama laban kay Papa. Pero tinanggap ko na ito ang buhay na ibinigay ng Diyos sa akin. At ang tanging magagawa ko ay hanapan ng solusyon ang aming sitwasyon. Hindi ko alam kung hanggang kailan kami magtatago noon, Papa Dudut. Pero isang bagay ang sigurado ako. Noong mga panahon na yon ay nahanap namin ni Mama ang kapayapaan na matagal na naming inaasam-asam. Napagtanto na rin ni Mama na mas magiging maayos at mas maganda ang buhay niya kapag wala si Papa. Sa kabila ng mga sakit at hirap na pinagdaanan namin, ang tanging bagay na pinagpapasalamat ko ay sa wakas nabuksan na rin ang mga mata ni Mama sa katotohanan na malabo nang magbago si Papa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Harapan na sinabi sa akin ni Mama na handa na siyang palayain si Papa. Napagtanto niya na mas pipiliin niyang magkawatak-watak kami bilang pamilya kaysa naman manatiling buo pero puno ng sakit at bighati ang pamilya namin. Sa puntong yon ay pareho naming naunawaan ni Mama na ginawa na namin ang lahat para panatilihing buo ang pamilya namin. Pero kung ayaw magbago ni Papa, wala na kaming magagawa pa. Sa kabutihang pala, dumaan ang mga linggo na hindi na nag-cross ang landas namin ni Papa. Aaminin ko na may mga pagkakataon na nami-miss namin siya ni Mama at nagwo-worry kami sa kanya. Paminsan-minsan, napapatanong kami kung kumusta na kaya si Papa at kung okay lang ba siya. Pero unti-unti rin naming natanggap ni Mama na mas makakabuti para sa amin kung hindi namin hahanapin ang mga sagot sa mga tanong na yon. Na-realize ko rin, Papa Dudut, na hindi lahat ng kwento ay may masayang ending at hindi lahat ng pamilya ay kailangang magkabati, lalo na kung alam mong inaabuso ka na. Sa mga kabarangay ninyo na nakikinig, ang maipapayo ko lang ay mahalagang matutunan nating ipagtanggol ang ating sarili, lalo na kung nakakaranas tayo ng pang-aabuso. Dahil mahal natin ang isang tao, hindi ibig sabihin noon ay kailangan na nating tiisin
ang anumang uri ng pananakit, physical man o emosyonal. Lalong-lalo na kung intentional ito at nangyayari ng paulit-ulit. At habang tumatagal ay nakontento na kami ni Mama sa piling ng isa't isa at mas lalo naming na-realize na sapat na ang pagmamahal na naibibigay namin sa isa't isa para magpatuloy sa buhay. Pagkatapos ng eskwela, agad akong pumupunta sa karinderya kung saan ay nagtatrabaho si Mama para kumustahin siya. Ngunit isang araw hindi ko po inakala na magbabalik muli ang isang taong matagal na naming iniiwasan ni Mama, Papa Dudut. Oh, Zoe anak. Mabuti naman at andito ka na. Kumusta naman po kayo? Eto, medyo pagod kasi paano ba naman? Ang daming customer kanina. Mabuti na nga lang at nagsiuwian na yung mga yon. Kaya eto, nakakapahinga pa rin naman ako kahit papano. Mabuti naman po kung ganon, Ma. Wag na wag niyong pabayaan yung sarili niyo, ah. Aba syempre naman. Hindi pa ako pwedeng mamatay kasi marami pa akong pangarap para sa'yo. Si Mama talaga. Wag na nga po kayo magsalita ng ganyan. Ito naman, sobrang seryoso. Ay, mabuti na lang talaga at nandyan yung mga tsahin mo para tulungan tayo. Kaya nga eh. Ang totoo po niyan, nahihiya na nga po ako sa kanila. Huwag kang mag-alala, anak. May awa ang Diyos. Makakabawi din tayo sa kanila balang araw. Panigurado po yan. Kapag nakapagtapos na po ako ng pag-aaral, sisiguraduhin ko na makakakuha ako ng trabaho na mataas yung sahod para matulungan ko yung mga taong tumulong sa atin nung walang-wala tayo. Ay, paano naman ako, anak? Hindi mo ba ako aambunan ng grasya mo kung sakasakali? Si Mama talaga, oh. Pwede ba namang hindi? Siyempre kayo po yung pinakaunang aambunan ko ng grasya kapag umasenso na ako. Ang sweet talaga ng anak ko. Ay nga pala, dito ka na kumain. Nako, okay lang po. Doon na lang ako sa bahay kakain. Huwag ka nang magmatigas. May tinabi akong pagkain para sa'yo. Eto, kumain ka na. Mama talaga, nagabala pa kayo. Ano ka ba? Maliit na bagay. Pagkatapos mong kumain dyan, umuwi ka na rin para matulungan mo yung mga tiyahin mo sa mga gawaing bahay, ha? Sige po. Ma, motor ni Papa yan ah. Ma, si Papa! Ay, may masamang hangin na parating. Evelyn! Zoe! Pa? Amoy alak po kayo. Please, wag dito. Kita niyo naman na nagtatrabaho si Mama, oh. Zoe anak, hindi naman ako manggugulo eh. So bakit pa kayo nagpakita sa amin? Utang na loob pa. Pabayaan mo na kami ni Mama, nananahimik na kami. Andito ako para makiusap. Lumang tugtugi na po yan. Parang awa nyo na. Kalimutan na natin yung mga nangyari. Bumalik na kayo sa akin, pakiusap. Rodrigo, pareho na kaming nakapagdesisyon ng anak mo na lalayuan ka na namin. Ganun na lang ba kadali sa inyong itabo yung pamilya natin, ha? Anong pamilya yung tinutukoy mo, Pa? Yung pamilyang kayo din mismo yung sumisira? Zoe, nagpapakumbaba na nga ako. Kaya pakiusap. Sana wag naman nyo akong bastusin. Sige na po, umalis na lang po kayo. Nakakahiya itong ginagawa niyo sa customers dito sa karinderya. Sige na Rodrigo, makinig ka na lang sa anak mo. Umalis ka na muna, hindi pa kami handa na kausapin ka. Alam ko na kung bakit kayo nagkakaganyan. Alam ko na kung bakit yung ayaw umuwi sa akin. Ikaw, Evelyn, siguro may ibang lalaki ka na, no? At ikaw naman, Zoe, siguro pinagtatakpan mo tong mama mo, no? Magsabi kayo sa akin ng totoo! Pambihira! Utang na loob pa! Ano? Ba't di kayo makasagot? Kasi totoo! Gusto niyo ba talagang malaman kung bakit ayaw na namin sa inyo ni Mama, Pa? Kasi wala na kayong ibang dinulot sa amin kundi trauma at puot. Pilit namin kayo iniintindi pero ang hirap-hirap niyong intindihin eh. At tuwing kasama namin kayo, nararamdaman namin ni Mama na parang dalawang tao yung kasama namin. Yung isa, palaging nalalasing at bayolente. At yung isa naman, maayos namin nakakausap. Pagod na kami, Pa. Kaya please lang umalis na kayo bago pa tuluyang mawala yung respeto namin sa inyo.
Akala mo ba hindi ko napapansin na palagi mo na lang ako sinisira dito sa mama mo, ha? Ikaw ang puro dulo ng lahat ng ito eh. Nagpalaki ako ng ahas. Ang kapal ng mukha mo para pagsalitaan ng anak ko ng ganyan. Umalis na po kayo kundi tatawag na kami ng barangay. Evelyn, ito tatandaan mo, ha? Kapag nahuli ko kayo ng kabit mo, sisiguraduhin ko pagsisisihan mo na niloko mo ako. At sa oras na malaman ko may kinalaman ka rito sa uwi, pareho kayo malilintikan sa akin. Umalis ka na, Pa! Hindi pa ako tapos sa inyo. Babalikan ko kayo. Takot na takot kami ni Mama ng mga oras na yon. Gustong gusto na rin mag-resign ni Mama sa trabaho niya sa karinderya para hindi na siya matonton ni Papa. Pero hindi niya magawa kasi mabait ang amo niya. At bukod pa doon ay mahirap na rin makahanap ng trabaho ngayon. Tapos maayos naman ang pasahod sa karinderya kaya talagang nahirapan si Mama na iwanan ang trabaho niya. Nagpapasalamat na lamang kami ni Mama kasi hindi naman alam ni Papa kung saan kami nakatira. Mabuti na lang talaga at marami kaming kamag-anak ni Mama at kapag nasa bahay kami ng kamag-anak namin, kahit papaano ay pakiramdam namin ay ligtas kami, kahit pansamantala lamang. Nakaka-relax kami kahit papaano kasi alam naming hindi kami matutunto ni Papa sa tinutuluyan naming bahay ngayon. Pero sa kabila ng lahat ng pag-iwas at pagtatago namin, hindi kami makaiwas sa realidad. Pagkalipas ng ilang linggo ay sinabi sa akin ng mga kamag-anak ko na nakita daw nila si Papa sa palengke na may kasamang babae. Grabe yung sakit na naramdaman namin ni Mama noong sinabi ko sa kanya yon. Hindi siya tumigil sa pag-iyak. Ganon din ako, durog na durog ang puso namin ng mga panahong yon. Dahil doon ay lalo pang tumibay ang loob namin na hindi na talaga dapat bigyan si Papa ng pangalawang pagkakataon. Sobrang dami na niyang kasalanan at sakit na naidulot sa amin, lalo na kay Mama. At kung patatawarin namin siya, parang binibigyan namin siya ng pagkakataon na ulitin yung mga pagkakamali niya sa amin. Kaya naman napagdesisyonan na lang namin ni Mama na bumalik na sa bahay para kunin ang mga naiwan naming gamit at buong tapang na harapin ang taong matagal na naming iniiwasan, Papa Dudut. Ma, sigurado ka na ba sa gagawin natin? Aba, oo naman. Ma, paano kaya kung umuwi na lang tayo? Huwag na lang kaya nating ituloy ito. Ano ka ba naman, anak? Ngayon ka pa ba aatras? Malapit na tayo, oh. At isa pa, sayang din yung mga gamit na naiwan natin sa bahay na yun, no? Pero huwag ka mag-alala. Kasi pangako ko sa'yo na ito na yung huling beses na makikita natin yung bahay na yon. Kung sa bagay. Nako, alam mo ba kung ano yung lubos kong pinagpapasalamat? Ano po? Na hindi sa amin ng papa mo nakapangalan yung bahay na yon. Po? Oo! Alam mo kasi, yung bahay na yon, nakapangalan yun sa kapatid ng papa mo. Pabuti na lang talaga at ganun yung nangyari. Kasi ayoko na magkaroon ng koneksyon dyan sa papa mong walang kakwenta-kwenta. Oh, relax lang po kayo. Andito na pala tayo. Halika na, pumasok na tayo. Sige po, bubuksan ko na yung pintuan. Zoe, Evelyn, sabi ko na nga ba hindi nyo rin ako matitiis. Zoe, kunin mo na lahat ng mga naiwang gamit natin dito para makaalis na tayo. Sige po, Ma. Hoy, ano ba? Hindi nyo ba ako naririnig? May kausap pa ba ako dito? Hoy! Bilisan mo, ha? Ano ba? Mga bastos kayo Wala ba kayong balak na kausapin ako, ha? Aray! Oh, ayan. Kinakausap na kita. Ano, masaya ka na? Ba't mo ako sinampal, ha? Akala mo ba talaga hindi ko malalaman yung panlolokong ginawa mo sa akin, ha? Ang kapal ng mukha mo para pagmukhain ako masama pero yun pala ikaw itong may ginagawang kabulastugan? Masisisi mo ba ako? Ang tagal nyo nawala. Siyempre may mga pangangailangan din ako. Ayan! Para
Para yan sa mga panahon tinis ko ang lahat ng trauma at sakit na binigay mo sa akin. At eto, para yan sa mga pambabaligtad mo sa aking hayop ka. At eto ang panghuli. Para yan sa mga panahong dinamay mo pa ang anak natin sa lahat ng kabulastugang pinaggagawa mo. Sumusobra ka na, ha? Sige, subukan mo akong hawakan at pinapangako ko sa'yo na loob ng rehas ang bagsak mo. Zoe! Anak! Kausapin mo naman tong mama mo! Para saan pa? Kung ako nga hindi mo na magawang mauto eh. Si Zoe pa kaya? Hindi niyo pwede gawin sa akin to! Hindi pwede! Pwes ginagawa na namin at dapat matagal na namin ginawa to. Zoe, tapos ka na ba dyan? Saglit na lang, Toma. Patapos na rin ako. Ah! Mga traitor kayo! Hindi niyo ako pwedeng iwanan! Dito lang kayo! Kahit basagin mo pa lahat ng gamit dito, hindi na kami babalik sa'yo. Gusto mo bang tulungan pa kita? Sandali lang. O ayan pa! Masaya ka na? Tumigil ka na! Sawang-sawa na ako sa mga tantrum mo! Hindi na ako yung dating Evelyn na palagi nagpapa-under sa'yo! Ma, tapos na po ako. Andiyan na ba lahat ng gamit na naiwan natin? Evelyn! Opo. Halika na! Buwanan na natin tong baby damulag mo na papa! Baka mamaya matamaan pa tayo ng mga pinaghahagis na dito! Tara na! Ayokong iwan! Maawa kayo! Papa Dudut, yun na po ang huling pagkakataon na nakita namin si Papa. Simula noon ay nilinaw na ni Mama sa akin at sa mga kamag-anak namin na ayaw na niyang makarinig ng anumang balita tungkol kay Papa. Pinablatter na rin namin si Papa para siguradong hindi na siya makalapit sa amin. Pero sobrang mapaglaro po ang tadhana kasi makalipas ang ilang buwan ay napag-alaman namin sa isang kakilala namin ni Mama na may liver cancer si Papa. At yung kabit daw niya mismo ang nag-aasikaso sa kanya. Sigurado po ako na marami sa mga kabarangay ninyo magagalit sa sasabihin ko. Pero sa kabila ng mga nalaman namin, pareho na naming pinili ni Mama na tuluyan ng pabayaan, iwanan at kalimutan si Papa. Sa ngayon ay naninirahan pa rin kami ni Mama sa mga kamag-anak namin. At pinangako ko kay Mama na kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral, bibili ako ng bahay o kondo para sa amin. Pinangako ko rin sa kanya na maghahanap ako ng maayos na trabaho at may magandang sahod para ako na mismo ang bubuhay sa kanya. Pero sa ngayon ay kailangan muna naming magtiis. Ayos lang naman sa amin yon dahil mabait naman ang mga kamag-anak namin ni Mama. Sa lahat ng mga pinagdaanan ko ay natutunan ko na may karapatan tayong protektahan ang sarili. Magsalita kapag hindi tayo komportable at humingi ng tulong kung kinakailangan. Hindi kahinaan ang lumayo sa mga taong nananakit sa atin. Sa halip ay ito ang tamang gawin para magkaroon ng mas maayos at masayang buhay. Siguro po ay marami sa inyo ang magagalit sa amin ni Mama dahil sinukuan namin si Papa at ang pamilya namin. Lalong-lalo na noong nalaman namin na may liver cancer si Papa. Pero sana maintindihan ninyo na may mga bagay na hindi na talaga kaya ng puso namin. Yung paglayo namin ni Mama kay Papa hindi ibig sabihin na hindi na namin mahal ang pamilya namin, kundi tinatanggap namin na may hangganan ang pagmamahal kapag ito ay nagdudulot na lang ng sakit at pagdurusa. Hindi man ito ang happy ending na inaasahan ng lahat, pero at least masaya na kaming pareho ni Mama sa puntong ito. Maraming salamat po sa pagkakataong ito na maibahagi ko ang kwento ng pamilya namin. More power and God bless po sa inyo, Papa Dudut at sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Zoe. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Alam kong madali mo kong iwasan kasi ikaw tong may gusto ng hiwalayan. Pero bakit ka ganyan? Lapit ka ng lapit na para mo kong pinaglalaruan. I-talk to Papa na!
Hello, James. Po, Ayan niyo po. Ayan, magandang umaga, kasama niyo Papa Johan. At Lady At Gracia. James, yung mapag-uusapan natin dito sa Talk to Papa ay maaari natin ma-upload sa iba't ibang social media accounts ng Barangay Alas. Okay lang sa'yo, pre? okay lang po, okay Yan. lang. Ako si Lady Gracia, kuya. Hello ha. Ayan. Okay, Ako, sige. Lady Gracia. Hello, good Hello. morning. Okay, sige Good morning. James. Tungkol saan ang problema mo? Tungkol po sa asawa ko. Ay, bigay mo na lang sa akin. Hindi, joke lang. O sige, ano nangyari sa asawa Okay. mo? Naghiwalay kasi kami. Oh, okay. But before that, gusto ko na lang malaman, paano muna kayo nagsimula? Paano nagsimula ang relasyon nyo? nagsimula Kailan? kami Nagsimula kami noon, katulong siya. Mhm. Anong taon nito? Sa katabi ng namin, sa trabaho namin. Mhm. Mga anong taon to? Tapos doon kami nagkakilala. Hello? Hello po. Ayan. Anong taon nito nung nakilala mo siya? Di ko na matandaan, matagal na kasi. Sobrang tagal Dalawa na. ng anak namin, pero Okay. nagkahiwalay kami ngayon. Mhm. Alright. So siya ay nangangatulong habang ikaw ay? Nagtatrabaho din, tapos doon kami nagkakilala sa amo namin. Aha. Anong So, parang- trabaho mo, no, nung time na yon? Sa mga pintura. Pintura, tapos siya na nga kasambahay, ganon? Opo. Ano ba, stay in ka din doon, ganon? Hindi po, sa may ano po kami, yung amo namin, inuupahan kami mga lalaki doon. Para sa amin lang. Oo. Okay. Mhm. Okay. Tapos, siya naman, doon din ba meron ding malapit doon? Doon siya sa amo namin. Mhm. Pero magkalapit lang yung bahay nyo at yung Opo, quarters opo. ninyo. Ay, doon na kayo naging close. Tapos, paano nangyari? Nagkahiwalay kami. Hindi, I mean, Tungkol sa paano- hiwalay agad. May lalaki. Doon muna sa paano mo siya niligawan? Niligawan ko siya isang Isang araw lang? Isang buwan lang. Akala ko isang araw lang. Isang buwan. Okay. Isang buwan, Ano bang Papa pinagagawa mo? Yun, nagkaanuhan kami, tapos nagkaanak kami na isa. Nagsama na kami Nagkaanuhan kami. tapos Nagkaanuhan. Isa. Mga ano-ano na yan. Nagkaanuhan lang. Nagkamabutihan. Paano mo siya niligawan? Gusto na malaman. Gusto malaman. Oo, ano? Ganun, sinabi ko sa kanya, mahal na mahal kita, ipaglalaban kita. Naku, inutumo lang pala. Ganon. Oo. Binola ko lang. Alam mo naman mga babae nadadala sa bola-bola na ganyan. Gano'n mo na siya, ilang buwan mo siyang niligawan? Isang buwan Isang po. buwan. Isang buwan. At napasagot mo na agad. Ang bilis ha, napaka Okay. siguro. Uy, mabagal yun ha. Yung sa Kasi isang... gusto rin naman niya ako eh. Ay. Kaya, Pogi. kaya siguro malakas yung loob mo na bula-bulahin kasi nararamdaman mo na gusto ka na niya no. Siguro siya ay mahilig sa siopaw. O, bola-bola. Bola. Okay. Tapos, so, ito namang si babae, asado. asado. Okay, so after niyong magligawan, after a month naging kayo, sobrang saya no? Sobrang saya. Oo. Sarap sa una. Mhm. Pero yung may anak na yun, mainit na yung ulo. Simula nung nagkaanak kayo. Kailan ba kayo nagkaroon ng anak? Kasi may ano pala siya, may kachat siya. Ay! Ganun. Hindi, Teka. ibig sabihin, nung time na nililigawan mo siya, may kachat na siya nun? Wala pa naman. Wala. Pero kumusta ba yung Nagbalikan sila ng ex pagsasama niya. nyo? Nagkabalikan sila ng ex niya. Wait lang, kasi Wait medyo lang. ang dami na Ay- mangyayari. Wait lang ha, wait lang. James, ganito. Huwag patalon-talon yung kwento, okay? Sige po. Alright. Okay, so balikan natin nung time na kailan kayo nagkaroon ng anak. Since ano ba? Kalimutan ka na. Okay. Dalawa na kasi anak namin Mhm. ngayon. Lo, nakalimutan yung birthday ng anak. Alright. 13. Okay. Aha. So, nung nagkaroon siya ng anak, unang anak nyo, kumusta yung pagsasama nyo? Okay naman yung pagsasama namin. Nung nagkaroon na kami ng dalawang anak, Mhm. doon na parang But paano ba yung hindi ko rin siya pagsasama nyo? maramdaman na ganun. Okay, hindi mo na siya naramdaman. Bakit? Nung una, ramdam mo yung pagsasama niyo Oo, dalawa. mahal na mahal niya ako, ganyan. Paano ba siya magmahal sa'yo? Paano kanya alagaan? Hinahalikan ako. Hala. Pala, Yung dating ko sa galing sa trabaho. Mm-mm. Pagdating, hinahalikan ka na agad. malambing. Malambing. Oo, malambing. Okay, tapos bigla napansin mo nung after yung magkaroon ng dalawang Oo, anak, biglang yung nagbago. Oo, kasi
bumili kasi ako ng cellphone sa Mhm. anak ko at saka sa asawa ko. Yung pagbili ko ng, huli ko kasi siyang binilihan ng cellphone. Tapos doon na, may ka-chat na siya. Yung ex niya pala, Teka, bakit wala ba kasi siyang cellphone dati? meron, kaso lang sa anak ko lang, hindi ko siya binilihan noon. Mhm. Ah, so napalit lang ng cellphone. Oo. O so nung nagkaroon na ng bagong cellphone, nagkaroon Bigla ng nagkaroon ka-chat, ganon. Oo, Okay, yung so ex niya pala. yung ex niya, so paano mo nalaman na nagkakausap sila ng ex niya? Minsan nababasa ko sa ano eh. Yung sa chat niya, minsan nakatulog na siya. Oh. Inaano ko yung cellphone, kinukuha ko. Mm. Tapos nababasa ko yung mga chat nila. So nakaramdam ka na kasi na parang nanlalamig na siya, ganon. Oo, parang gano'n. Lagi ka nang inaaway, wala nang gana sa'yo. Oo, mainit na yung ulo. Oh. Kahit wala kang ginagawa, bigla na lang nagagalit, ganon Oo, ba? ganun. Ah. Tapos pag uwi ko, hindi na humahalik sa akin, ganyan. Mhm. Tapos Hindi na yumayakap. Oh. Tapos panay ang cellphone. Oo, yun. Sa cellphone palagi. Okay, so doon ka na nagduda. Oo, doon ako nagduda. Okay, kaya nung Okay. isang araw, nung natutulog siya, isang gabi, pinakalaman mo yung cellphone niya. Oo. Okay, so Kinuha ko. buti Kinuha alam mo mo. yung password. Walang password naman. Ay, Oh, okay. So, okay. nung pag-check mo, ano yung naging usapan nila nung ex niya? Mga ganyan. Pwede ba natin ipagbalik yung mga nakaraan? Hala! Oh. Okay, pwede ba nating ibalik Ibalik ang ang nakaraan? Ayan, Oh. muling ibalik ang peg. Okay. Paano mangyayari dito, no? I mean, papayag kaya talaga itong si babae na maibalik yung nakaraan nila nung kanyang ex? Pero kapag di ba pag nasa relasyon ka na tapos may anak ka na, may asawa ka na, Mhm. dalawa na yung anak mo eh. Tapos dahil lang sa cellphone, alam mo maraming maraming nasirang pamilya Mhm. dahil dyan sa mga cellphone na yan. Oo. Yung tipong padre de pamilya, sige bibigay mo yung yung kagustuhan ng asawa mo. Okay, naibigay mo yung cellphone, kaya lang nung nabigyan mo ng cellphone, kasi katulad nung ating bida nung nakaraan, mga nakaraang araw, yung lalaki binigyan ng cellphone yung kanyang asawa. Mhm. And after that, nung malaman niya, may iba na ring kachat. So, mga kabarangay, ang lesson dito ay huwag yung bibilan ng cellphone ng Oo. inyong mga asawa. Wag. Parang ayaw ko na rin sa kanya. Agad-agad. Ayaw mo sa kanya o galit ka lang siguro nung time na yon. Oo, kasama na rin. Sobrang galit. Ganyan. Mhm. Nagkita ba silang dalawa? Parang may nabasa ka ba? Nagkita. Nagkita. So, possible. Pumunta yung Mhm. lalaki sa Maynila. Okay. Mhm. Saan sila nagkita? Sa Novaliches, sa bayan. Bali, parang Mhm. ano ba, nag-date lang sila o nag-check-in sila? Oo, kasi wala ako doon. Naanuhan ko lang, bandang huli, nahuli ko na ganun yung ano na yun. Wala pa siya doon sa bahay. Sabi ko, yung kapatid niya lang nagbabantay ng anak ko. Mm. Mm. Tapos, nagtaka ako, tuwing ano na yun, palagi silang nagkaanuhan. Nababasa ko sa chat, yan, magkita na naman tayo ulit. Ulit. Pero hindi ko sinasabi sa kanya. So, ilang buwan na pala sila nagkakausap nung nahuli mo? Ano na, basta pagbili ko ng cellphone na yun, mga isang buwan lang. Isang buwan lang, tas ang daming beses na nilang nagkausap, tas nagkita pa sila. Oo. Okay, so nung time na nabasa mo yon, anong ginawa mo? Ginising mo ba siya? Kinompronta mo siya? Hindi ko siya ginising, hinayaan ko lang siya. Oh, ang hirap nun, hindi ka na makatulog nun. Kakaisip. Kasi kung ianuhin ko, ayaw ko kasi nang magkagulo kami, ganyan, baka mapaano pa Mm. yung gagawin ko. So, paano niya nalaman na alam mo na? Hindi niya alam. Ha? Hindi niya alam. Kailan Kasi kailan mo lang to sabi ko, nalaman? isang beses lang. Kailan mo to nalaman? Matagal na basta pagbili ko ng ano. Hindi, ilang buwan na? Mula nung nalaman mo? Mga isang buwan din. Hindi, mula ngayon, isang buwan na. Ay, hindi po, matagal na po yun. Wala na kami ngayon, naghiwalay na kami. Ah, Mhm. wala na kayo. Okay, sige. So, nung nabasa mo yun, nakipaghiwalay ka ba sa kanya? Tinuloy mo pa yung relasyon nyo? Tuloy pa rin, pero inano ko lang kasi about sa anak namin, ganyan. Mhm. Para sa mga anak mo, So, tinuloy tinago mo. mo na lang yung nalaman mo, tapos hinayaan mo na lang siya na nakikipag-chat dun sa ex niya.
Oo, hinayaan ko lang kasi. Ibig sabihin, hindi mo man lang nasabi sa kanya or kinonfront man lang siya o bakit ka nakikipag-chat dito sa ex Hindi, mo? kasi baka mapatay ko pa siya eh. Ala, hoy! Yun lang. Oh, hindi kasi galit na galit eh. Pero Mm-mm. bad yun ha. Okay. Halimbawa, magsasabi siya na wala naman, ganun. Mm. In-screenshot ko yung mga chat niya eh. Ano bang okay lang malaman kung ano ba yung iba pang mga sinasabi, mga napag-uusapan nila maliban sa pagkikita, ano ba mga pinagagawa pa nila? Doon, yun, mag-hotel daw sila, ganun. Mhm. Nako po, nag-hotel. Oh. Kahit saan sila pumupunta, nandun kasi ako sa trabaho ko. Tapos yung, yung kapatid niya nasa bahay namin nakatira. Mhm. Paano yung Lalaki. kapag halimbawa, Tapos umaalis pala siya, yung bandang huli, oh, wala akong trabaho. Lang kami, nag-half day lang. Pag uwi ko, wala siya doon. bakit ano? May tanong ako, pare. Bakit kapag ito nalaman mo na yung mga nangyaring ganyan, nagkikita sila, nag-hotel sila, pero bakit hindi mo nagagawang kausapin siya para Ayaw maisaayos? ko kasi kausapin, mamaya mag-deny, umiinit, umaano yung ulo ko. Oh. Baka ano pang magawa ko sa kanya. Mhm. Pero bakit hindi mo na lang iniwan? Bandang huli nung nagkahiwalay kami hanggang ngayon. Hiwalay kami. Mhm. So, Kasi bali ano ba? mama na talaga siya sa lalaki. Mama na. Sa mama na. So, parang di ang sakit-sakit sa'yo nun, no? Kasi syempre, alam mo na nagloloko siya, may kachat siya, tapos parang patay mali siya ka lang, no? Oo. Okay, so Mhm. sa bandang huli, iniwan ka pa rin niya. Paano siya nagpaalam sa'yo na ayoko na, hiwalay na tayo? Ganito po yun. Mm. Umuwi siya sa probinsya niya kasi ibebenta daw yung lupa nila. Mm. Gumawa lang siya ng kwento nun. Na hindi pala. Oo, hindi pala kasi siya daw ang pipirma ng lupa. Di ba alam mo naman sa probinsya pag kailangan yung mga anak makapirma. Mhm. O kasi Umuwi siya yung din. lupa na yun ay paghahati-hatian ng magkakapatid, ganun ba? Oo, parang ganun. Okay. Okay, tapos nung pag-uwi niya ng probinsya, sinama niya ba yung mga anak ninyo? Hindi, iniwan niya dun. Iniwan niya sa'yo. Iniwan niya sa'yo? Iniwan niya sa akin. Okay. Pero nung time na yun, may kutob ka na parang hindi na to Oo, babalik. alam ko na. Hindi ko lang siya hindi ko na pinigilan. Pero, Kasi mahirap din pag pipigilan ko siya. pero tanong lang, James. After mong mabasa yung mga messages na yun, nung mga sumunod na araw, pinakailaman mo pa rin ba yung cellphone niya para i-check ulit yung mga messages o hindi na? Oo. Actually, Doon sila check mo pa makikita, rin. Nako. ganun yung mga sinasabi. Tapos hindi siya nakatulog na alam mo na, no? Oo, hindi ko pinapaano sa kanya. Naku, mga kabarangay, napakahirap nun. Masyadong mabait itong ating bida. I mean, to the point na ayaw lang niyang masaktan yung asawa. Tapos ayaw lang din makita ng mga anak na ito yung nangyayari sa kanilang pamilya. Ang hirap nito na magpapatay mali siya ka na lang. Kasi Mhm. kung ako to, baka nanggigigil na ako, nanginginig na ako, na parang hindi ko alam kung paano papakisamahan Oo. yung taong niloloko ko. Tapos harap-harapan, nandun siya, katabi mo, di ba? Mhm. Siyempre, yung pride natin, masasaling yan, di ba? Na kapag Mhm. nagloloko yung partner natin, kaya masakit na sobra sa atin kapag nagloko. Nung time na umalis, pumunta ng probinsya, ano nang mga next na nangyari? Ganito po yun. Sabi niya, magbibenta daw sila ng lupa, ganun. Umuwi siya doon. Tapos? Tapos, nangutang pa ng pera dito. Iniwan pa ako ng utang ng pera niya. Yung inuutangan niya. Ha? Okay lang Magkano? malaman kung magkano? 20 plus. Ala. 20K. 20,000. 20,000 plus. Opo. Oh my Okay. God. Okay. Ayan. So, iniwanan niya pa yon. So pagpunta Opo. niya doon, Ano ba yung utang na yun? Sorry kung itatanong lang namin ha. Yung utang na yun ay ginamit ba niya sa family ninyo? Saan niya ginamit? Hindi po pang pamasahin niya pag uwi doon. Kasi umuwi din po yung lalaki. Bakit? Teka lang, umutang siya ng 20K. Ano ba? Saan ba yung probinsya? Sa Surigao, Mindanao. Sa Surigao. Surigao. Bakit ang laki nung airfare niya? Opo, Kasi hindi siya yung, ko po siya yung ma- nagbayad doon sa doon lalaki? sa lalaki, kasama. Parang Oh my siya naman God. pa, ganun. Oh. So, umutang siya doon sa mga naglo-loan, ganon. O, Mhm. Tapos- nagugulat na lang ako, may naniningil na sa akin sa bahay. Ala, Eh, ikaw daw sisingilin. Nahihiya din naman ako na hindi ko bayaran. Pero maraming nagsasabi na kahit hindi ko bayaran yun kasi hindi naman ako nakapirma doon, Mhm. Tama. pwede naman daw yun. Pero ang ginawa ko kasi ayaw kong maano dun sa tinitirahan ko, Mhm. binayaran ko na lang na Binayaran mo hanggang rin. natapos
natapos din naman. Ala, oh my God. So, Sayang naman yun. nung time na Okay. sinisingil ka na ng utang, wala na tong si Mrs. Kumbaga, hindi na Wala talaga na, bumalik. nandun na po sa probinsya, doon ko lang nalalaman pag uwi, pag alis niya, mga ilang linggo lang, kasi lingguhan yung hulog dun eh. Mm-mm. Mhm. So nalaman mo, pagpunta niyo sa probinsya, naroon din yung lalaki. Nandun. Hala ka. Okay, so, yung mga, hindi na siya nagpaparamdam sa'yo, bale, hindi ka na minessage. Parandam lagi. Mhm. So ano mga nalalaman mo? Paano mo nalaman na nandun din yung lalaki? 2 linggo, gano'n, nagtatat na siya na gusto niya bumalik dito. Tapos ang hihingi ulit sa'yo ng pamasahe. Manghingi na naman ulit. Abay, makapal. Okay, so gusto niya, Okay. after 2 weeks na umalis siya, gusto niya na daw bumalik, padala mo ng pamasahe. Pero, Pero nalalaman din ng kapatid ko, sinat ako ng kapatid ko, na may kinakasama doon. Ayan. Kasi medyo malapit lang yung lugar namin eh. okay, so sinabi mo ba sa kanya na alam ko na may kinakasama ka ng bago Wala, dyan? hindi ko pa rin sinabi. Alam mo, Ala ka. alam mo kung bakit nanghihingi na kunyari pamasahe? Oo. Ay, panggastos ulit niya doon. Oo, feeling ko hindi naman dapat uuwi eh. Parang hindi padala talaga mo siya ko para uuwi. makauwi, tapos saka na ako uuwi kasi ano, Oo, ganun, bla bla bla. gagamitin lang Mm. yan. Tapos yung mga anak ninyo, iniiwan na lang ng basa-basa sa iyo. Oo, iniwan. Wala siya. Niha-niho, ni walang ano. Walang man lang sinasabi. So, nung hindi ka nagpadala ng pamasahe sa kanya, anong sinabi niya? Ang sabi niya, Mm. kung ayaw mo magpadala, di hiwalay tayo. Sabi ko, Abaw! Hindi, magtagal na tayo magkahiwalay. Ngayon ko lang sasabihin sa'yo. Hmm. Ang Kasi hindi ko na siya iniisip nung pag-uwi niya. Kasi alam ko na lahat yung mga chat nila. aha. Ganyan. Hmm. Na magsasama na sila dun. Mhm. So, sinabi mo sa kanya lahat-lahat yan? Hindi ko sinabi. Hindi pa Alam ko rin. lang na matagal na tayo magkahiwalay simula pag alis mo dito. Oo, anong sagot niya? Hindi ko siya pinipigilan umalis eh. Anong sabi niya? Nasabi mo magkahiwalay naman talaga kayo? Sabi niya naman, di hiwalay, ganun. Ah, Akala niya kasi hindi niya alam na alam mo. walang nakakaalam na may kinakasama siya doon. Parang Mhm. tanga siya. Magloloko na nga lang siya doon pa sa malapit na mga kamag-anak Oo, ninyo. eh. 'Di ba? Syunga-syungang babae. Ayan. So, di hiwalay sabi niya, tapos hindi na nagparamdam ulit. Madalas nagparamdam, ganyan. Ayaw mo ba akong padalhan, ganyan. Ay, humihingi lang talaga siya ng perang kapal na Yun lang pagmumukha talaga niya. yun. Alam mo, Pero alam ko na, nagagamitin lang nila yun. Kasi Mhm. wala na siyang pera eh. Pero ikaw wala ba? rin trabaho yung lalaki, no? Ganon. Wala. Mhm. Kakaloka. Mahal mo pa rin ba siya nung time na yon? Hindi ko na minahal nun kasi kinalimutan ko nung umalis siya. Oh. Pero aminin mo naman, Kasi aminin alam mo ko na na kahit masakit. pipigilan ko, aalis talaga siya eh. Pero masakit para sa'yo. Masakit naman kasi may anak kaming dalawa eh. So, paano yon? Humihingi pa rin ng pera pero hindi mo talaga pinapadalhan. Oo, hindi ko na pinapadalhan. Paano yung mga Kahit anak, kinukumusta hindi ko ba na niya? pinapadalhan siya. Yung mga anak ba, ikinukumusta niya? Hindi, kasi bigla ko siyang binalak nun eh. Oh. Ay, binlock mo na siya. Okay. So, Oo. hindi na siya gumawa ng paraan para kausapin ka. Gumawa pa rin ng bagong account niya. Hala, okay. Tapos humihingi ulit ng pera. Oo, manghingi pa rin. Sabi ko, Hmm. wala akong pera, ang laki ng utang mo. Sinabi ko yung utang niya kasi nagsingilan na dito. Hmm. Mm-mm. Sabi ko, malaking utang mo na iniwan dito. Ano sabi niya doon? Kaya dito sa mga kapitbahay ko. Dead ma lang siya. Did man lang siya. Ang kapal, may ganito Kapal pala na talagang kakapal na Oo, mga eh. ano. Okay lang ba na isulat natin tong kwento mo sa Barangay Love Stories? Pwede naman. O Pwede. sige, Pwede. payagan mo kami ha at isusulat natin ang kwento mo. No? Kasi madalas ako nakikinig dito, Oh. maghapon yung radyo namin. O eh. sige, Mhm. gagawa natin yan ng kwento para pag narinig niya mahihiya siya. Okay, so Oo. binlock mo na siya, gumagawa pa rin siya ng paraan. Kailan siya huminto na parang hindi na ito mapaparamdam? Ngayon, hindi na kami magkaano. Doon na lang sa kapitbahay namin nakichat siya, ganun. Kasi nandun na yung mga anak ko eh. Ay, kinuha na niya. Ano po yun, nagtrabaho siya dito sa Pampanga tapos umuwi siya. Yung mga anak ko gusto niya dalhin lahat. Hindi ko Aha. sana ipadala yung isa. Kaso? Gusto niya dalhin lahat para ano daw. Pero ganun din ba yung nangyari? Nasa kanya na ngayon. Nasaan ngayon yung anak? Yung dalawa niyong anak? Nandun sa Mindanao. Parehas? Opo, Nasa kanya? opo. Okay. Pero ang gusto kong malaman, pare,
yung, di ba ang dami mo ng beses na may chance na nasabihin sa kanya yung mga gantong bagay na alam mo na, bakit hindi mo nagagawang sabihin? Ayaw ko Ikaw po ba kasi ay sasabihin, meron Papa, ding yung ano? Kasi Ano? ayaw ko pong sasabihin kasi baka pag nag-deny kasi siya, dun lalong umano pa yung ulo ko. Mhm. Pero ikaw, itong Baka time na ano habang pang magawa ko sa kanya. siya ay nagloloko, ikaw ba ay meron ding nakakausap na iba? Wala naman po, wala. Mhm. Kasi iniisip ko yun, anak ko, pag uwi ko galing sa trabaho, Mhm. yun, at saka siya, yun lang iniisip ko nun. Mhm. Eh, paano nang naging sitwasyon nyo matapos yung talagang totally naghiwalay na? Blinak mo na siya. Ayun. May time ba Ayun na nga. parang gusto niyang bumalik sa'yo? Opo, ilang beses po yung nagsasabi siya. Na makipagbalikan sa'yo? Opo. Okay. At anong nagiging dahilan? Makipagbalikan na siya dahil daw sa mga anak. Sabi ko, gusto kong sabihin na akala niya siguro na wala akong alam kasi yung kapatid ko malapit lang din sa Mhm. lugar namin. Ikaw, Lugar ayaw mo nila na eh, makipagbalikan sa lalaki. kanya Oo. dahil hindi mo na mahal. Sabi ng kapatid ko, ganyan, may kinakasama na yung asawa mo dito. Buti, James, hindi sila sinugod nung kapatid mo nung time na nandun na, hoy, ikaw. Ako lang po yung pumigil. Gusto sana nila. Ayaw ko lang talaga ng gulo, ganyan. Mhm. Sabi ko, hayaan mo na lang. Hayaan mo na. Tapos ngayon, nagkahiwalay na sila, no? Tapos nakikipagbalikan sa'yo. Oo. Oh. Pero ikaw, ayaw mo na talaga. Pero ayaw ko na. Tama Kasi lang may naman. kinakasama na po akong iba ngayon. At Ayun least. na nga. May Baka iba naman ng- kasi nakikipagbalikan kasi may kinakasama ka na nalaman niya. Oo, alam niya. Okay, meron ka ng bagong karelasyon. Meron na po. Okay. So, paano dumating yung punto na talaga nakipagrelasyon ka na? Hindi mo na talaga binalikan itong ex mo? Kasi matagal na po kaming nagsasama eh. Mhm. Nung naghiwalay kayo, nitong una mong kinasama, gaano katagal bago mo nakilala itong panibagong babae? Mga 2 years. Mhm. 2 years din. Okay. Opo. So, nung time na yon, yung asawa mo, yung mga anak mo naroon sa probinsya, sa Mindanao, habang ikaw Opo, Pero solo. ako po yung namamasahe nun. Mhm. Namamasahe ba gang? Oo, may pamasahe na po yun sa bus. Paanong pamasahe sa bus? Parang isang tao din yung pamasahe dun. Ikaw yung namamasahe doon sa mga anak, ganun? Oo, kasi pumunta siya sa Pampanga, nagtrabaho siya, tapos umuwi siya sa probinsya na naman ulit. So, sabi- ibig sabihin, binigyan mo pa rin ng pera itong si ex mo? Oo, pero pamasahe lang nila at saka alawan. Aha. Tapos? Ayun, nagkita sila ng kinakasama ko ngayon. Mhm. Okay, Kasi paano mo hatid ko doon nakilala sa itong kapatid ko, panibagong nandun siya. kinakasama mo? Apa, Paano mo nakilala itong bagong kinakasama mo? ano lang din sa Facebook lang. Mhm. At gaano na kayo katagal? Ngayon 3 years na rin. Ay, 3 3 years na. May anak na kayo? Wala pa po. Wala. Pero itong bago mong naging karelasyon, wala namang sabit. Wala naman. Okay. Pero yung ex mo, hindi na ng gulo. Totally, wala na. Ano na lang po, parang gano'n na lang, nagsa-chat na lang siya sa kapitbahay namin kasi kumare namin yung kapitbahay namin. Mhm. Doon na lang siya nagsa-chat na magpadala ka sa mga anak. Yun, nagpapadala naman po ako. Mhm. At least, 'di ba? Ang Sumusuporta importante ka din. ay hindi nadadama yung mga bata. Mhm. Kasi yung iba, Oo. pag nagkakahiwalay, bahala yung mga bata, ipaalaga na lang natin sa iba. Mhm. Sustentuhan na lang, iba hindi na nagsusustento. Mga ganyan, di ba? Pero naging maayos naman na kayo kahit papano para dun sa mga bata. Opo, ayos lang din naman. Pero hindi kami friends sa Facebook noon kasi dinalak ko na yun eh. Oh. Talaga. galit na galit eh, no? Oo. Okay, so sila nung kinakasama niya dati, sila pa rin ba o hiwalay na? Sila pa rin ngayon. Sila pa rin. Oh. Pero ba't ang kapal ng pagmumukha niya para makipagbalikan pa sa'yo noon nung sabi mong nakikipag-ayos? Oo, panay ang chat na ibabalik daw gagawin niya yung dati, ganyan. Ay. Baka wala nang mahita doon sa lalaki. Parang na-realize niya Wala siguro. namang doon sa probinsya eh. Oo, Ah, Kasi wala- walang trabaho yung lalaki. Mhm.
Kasi ganun eh, siguro nare-realize ng babae na parang wala akong Ba yan? future dito, lang Oo. buhay dito. At least sa'yo, babalik Oo. na lang. Pero dahil hindi mo tinanggap, syempre hindi niya napapakawalan yun. Kasi nga, wala, kaysa mawala sa kanya pareho. 'Di ba? Pwedeng ganun. kaso- Hindi niya pinapakawalan yun kasi Ah. wala na siyang maanuhan. Wala na ibang choice. Oo, wala nang choice. Ayan, ayan mo na, yun na yung karma niya. 'Di ba? Kung hindi man maayos yung buhay niya doon. Tapos kayo nakakapag-usap na lang. Siguro may mga times na nanghihinayang din talaga siya na sana hindi ko na lang ginawa yun. Mhm. 'Di ba? Pero too late. So ngayon, kamusta ang buhay mo? Kasama yung bagong kinakasama mo? Okay lang naman po. Oh. Kumusta ang relasyon nyo? Ayos, yun talaga, mahal na mahal niya ako, ganyan. Mm. May tanong ako, pare. Binilhan mo ba ng cellphone? May cellphone na po siya kasi siya ex-abroad. Ah. Kauwi lang din niya ng 5 months na siguro. Aha. So parang hindi talaga kayo parang laging nagsasama kasi laging nangibang bansa? Hindi po, ngayon, nandito na po siya, nagtrabaho na po siya. Ay, So, magkasama na Bumalik kayo. sa ibang bansa kasi na siya, 2 beses na siya dun eh. So dito na siya na parang hindi na babalik, ganon. Oo. So, dito na siya nagtrabaho. Opo, Live-in na kayo. opo. Mabuti Okay naman. Okay. May anak? Mayroon. Ilan pong anak ninyo? Ay, sa dati niyang asawa. Sa dati, oo. Meron siya. Ah. Kasama niya yung bata o hindi? Hindi po, nandun din sa probinsya nila, nanay niya yung Okay. Pero, So, itong, di ko natanong kanina, kasal ba kayo nitong ex mo? Ay, hindi. Itong si bago mong karelasyon, kasal ba siya Hindi doon sa... rin. Hindi rin. Opo. Okay. Alright, so kumusta ang inyong pagsasama na wala man lang kayo naging tawag dito? Gulo, away na pinagdadaanan. Meron sa yung kinakasama ko ngayon. Pero Mm. bihira lang kasi minsan magsisilo siya na ganyan. Wala, nagsiselos. Sino pinagsisilosan niya? Yung ex ko. Bakit niya pa pagsisilosan yun? Tapos na yun. Mm-mm. Minsan kasi tumatawag yung anak ko tapos magsasalita din siya. Doon siya magagalit eh. Mhm. Nagsiselos. O bakit kasi nakikisali pa sa usapan yung ex mo? Minsan naririnig niya kasi doon sa bahay tumatawag eh. Pag nandun sa bahay ako tumatawag siya. So parang pag nagbi-video call or tawag, sumasali pa sa usapan Tawag yung... lang yun, walang video call kasi Tawag lang. So sumasali sa usapan itong ex mo? Hindi naman po, ganun lang siya na. Pagkatapos namin mag-usap, ganyan. So ang mo na lang, iparamdam mo na lang sa kanya na wala ka ng plano kasi nga niloko ka niya, ganyan. Mga babae talaga hindi mo maiwasan, selosa talaga yung mga yan. Kahit hindi, aminin man nila o hindi, nagsiselos yung mga yan. Okay? Hanggang ngayon ba, kumusta ngayon? Etong bang ex mo ay nagpaparamdam pa rin sa'yo? Or ano nang nangyayari? Nagpaano lang sa kapitbahay namin, ganyan, na magpadala ka ng pera. Katulad ngayon, linggo, magpapadala ako niyan. Ayan. Good. At least maayos kang tatay, no? Yun yung importante. Kasi kawawa rin naman yung anak ko Oo doon. naman. Pero anong nasasabi sa'yo ng mga anak mo? Ganyan na, padalan mo ko cellphone. Katulad ngayon, December, birthday niya yun. Bibilihan ko ng cellphone yun. Yun na lang. Importante yung connection na sa anak. Pero ngayon, kumusta? Wala nang problema? Okay ka naman na, no? Okay naman po. Shinare mo lang talaga tong nangyari sa'yo. Opo. Okay na yan. When we're very happy for you, kung wala ka ng ibang pinagdadaanan na problema sa iyong kinakasama, may gusto ka bang itanong sa mga kabarangay natin? Oo. Ang itatanong ko lang, Kung? Kasi maraming nagsasabi na kahit hindi ko napadalhan, kasi yung babae naman nakipaghiwalay sa akin. Tapos may kinakasama ka agad. Yun lang yung ko. Sorry. Pero, yung ex, sorry, hindi ko naintindihan. Sorry, medyo na... Yung ex ko, Oh. dala ko pa rin yung Teka, Wait lang, napuputol-putol po kayo. ng pera. Oh. Kasi marami nagsasabi na kahit hindi mo napadalhan yan, kahit yung kapatid ko, kasi may kinakasama namang iba, siya naman ang nagluko. No, papadala mo pa rin, pero sa mga bata. Pero nakakasigurado ka ba na sa mga bata na pupunta yung mga pinapadala hingi ka mo? na lang ng Oo resibo. naman po kasi, pag nag-aaral na dun eh. So sinasabi naman ng mga bata sa'yo na, napunta talaga sa amin yung mga pinadala mo.
Oo, Yeah. opo. Pero Sinabi magpadala lang pa po. rin ha. Magpapadala pa rin doon sa mga bata. Okay? Opo. Oo. Kasi Kasi, hindi ko inaano yung mga sinasabi nila. Mm. mm. Kasi Pero, pag laki nun, okay. siguro sa akin naman maano din yun eh. Hahanapin din naman ako nun eh. Mhm. Bakit hindi mo na ba nakakasama ngayon? Wala na po, nandun na po sa probinsya. Para tuwing kailan mo lang sila nakikita? Ano lang, pag nag-video call dun sa kapitbahay namin, gano'n. Mhm. Ay, so never mo na yung para nakakasama sila ng... Opo, kasi nandun sa probinsya po eh. Kailan yung huli? Sad. Ano, mga 5 years na ngayon. Lo, Oh. hindi mo, may bala ka ba na puntahan sila, ganun. Kasi, syempre, Oo, bukod doon sa padala, importante na nakikita ka nila, nakakasama ka talaga nila. Baka January, nag-iisip na ako ng January. Nag-iipon pa kasi ako ng pera eh. Okay, sige. Mabuti yun kasi kailangan din ng mga bata na yung Mm-mm. presensya ng isang magulang, ng isang ama. Hindi lang pera-pera Oo. din. Okay, saka kung yung mga sinasabi ng ibang tao na huwag ka nang papadala kasi may bago nang kinakasama yan. Hindi po ha, hiwalay sila doon kasi yung mga anak mo ay nandoon. Okay? Magpadala ka pa din. Saka siguraduhin mo lang talaga na yung mga pera ay mapupunta syempre dun sa mga bata. Yes. Enough na pagkain nila, yung gastusin sa school. 'Di ba? Yun lang. Okay? Para wala nang ibang problema. Saka yung pagsiselos naman ng kinakasama mo, normal yan. Ano lang, hilot-hilot lang yan. Okay? Konting lambing pati. Pero mga kabarangay, yung katanungan niya, kasi may mga nagsusulsul sa paligid na dapat pa daw bang magpadala, may bago naman ang kinakasama, itong si babae. Pero yung mga anak mga kabarangay, nandun sa babae. So, ano pong masasabi ninyo sa ating kwento? Kung ano man po yung reaction ninyo sa mga nalaman ninyo, comment na sa ating Facebook Live, Barangay LS 97.1. Basahin na natin ang mga komento ng ating mga bida. Sabi ni Jed Sulongsowa, Bronyola, para sa caller, maganda na maumpisan mong ibigay ang needs sa mga anak mo kahit magkahiwalay na kayo ng nanay nila. Huwag ka makikinig sa sinasabi ng iba na hindi mo dapat padala ng mga anak mo dahil bilang isang magulang, obligasyon mo na ibigay ang pangangailangan ng mga anak mo at sobrang humanga ako sa iyo, caller, dahil hindi mo nakakalimutan ng mga anak mo kahit may kinakasama ka ng iba. Clap, saludo ako sa katulad mong alam ang salitang obligasyon. Ako din, kasi alam mo yon yung iba, kapag nagkahiwalay na, yung yung mag-asawa, tapos okay, bahala ka na kung sino kukuha ng bata, ikaw nang bahala sa responsibilidad niyan, 'di ba? Na hindi na parang wala nang pakialam diyan, ikaw na lang, yun yung problema eh. Magkakahiwalay kayo, magkakaroon problema ang mag-asawa. Huwag idadama yung mga bata dahil hindi naman sila yung nagloko, hindi naman sila yung nagkaroon ng kasalanan. Kaya palakpakan natin ang ating bida. Trot. We're proud of you bilang isang ama. Okay, sino pa? Ito si Rovilyn. Hayaan mo na iyang josawa mo. Kung siya masaya, bad karma din yan. Mga yan, ganyan. Okay, kasi alam mo, naging bad karma yung nangyari sa kanya. Kasi bad din yung ginawa niya eh. Nakipagrelasyon, nakiapid sa tag dito, siya yung may asawa, pero siya yung nakiapid sa iba. 'Di ba? Eto, sabi dito ng ating kabarangay na si Henry Bean. Ayan, sige, binaliktad yung pangalan niya. Ayan, nag-PM sa aking Facebook, Lady Gracia. Kung ako lang din talaga, kung ayaw mo na magsustento dahil feeling mo ay napupunta doon sa lalaki, baka pwedeng kunin mo na lang yung mga bata. Kung ako lang ha, kasi medyo nakakakaba din naman kasi yung feeling na baka napupunta lang dun sa asawa ng ex mo, yung pinapadala mo para sa mga anak mo. Sabi niya, shout out daw yung mga nakatutok sa atin dyan sa may Novaliches. Hello po. Ayan, mga kapuso, mga kabarangay. Ito sabi niya, ang haba nito ha. Ay, nabanggit mo na pala to kanina. Okay, si Jet, nabasa mo na ba to? Yes, nabasa niya. Yes, oo. Well, mahirap lang talaga kasi sa mga kapuso natin kapag ganito nyo yung naging nangyari sa buhay nyo. Ito, si Jomali Papa Johan, Paale de Gracia, pag uuwi ka ng province nyo, ano kaya mag-usap kayo ng bago mong asawa. Ngayon, baka may mag-away kayo sa CP, nagsiselos pa yan. Tungkol naman dito sa kanyang bagong karelasyon. Yun ang problema, no? If ever, kunwari uwi si James sa probinsya nila para dalawin yung mga bata. Ano kayo magiging take nung kinakasama? Kasi nagsiselos na baka kung ano pang isipin. Sa pagganyan kasi dapat lang talaga matutong mag-unawaan. Kasi pag laging uunahin natin ng selos,
tiyak naman natin na talagang masisira yung relasyon. Saka kailangan magkakaroon klaro. ng away. Oo, kailangan klaro na wala nang talagang balikan. Mhm. Saka isipin ninyo mga kabarangay, kawawa naman yung mga bata na iipit dun sa sitwasyon nitong mga matatanda. Exactly. Ito, diba? sabi nung ating Japanese character yung kanyang pangalan, hindi natin mabasa. Hayaan mo na siya, pre. For sure, masaya ka na, but we should be responsible sa mga anak natin. God bless you. Tama yun. Yes. Maging responsible sa mga bata. Yung mga nagsusulsul din dyan na wag yun ang padalhan. Hello, anak niya yun. Mhm. Diba? Ay, dadamay niyo yung mga bata dahil may pagdududa kayo na mapupunta dun sa kinakasama at hindi nabibigay sa kanila. Makikita mo naman yan sa itsura ng bata na alagaan ba, napapakain ba, diba? Kausapin mo yung bata. Saka kung talagang diskumpiyado ka, pwede kang yung resibo ng mga nagagastos, di ba? Tsaka kapag mga ganyan, halimbawa sa mga kapuso natin, mga kabarangay na nagsasabi ng ganon, it's not the right way to say, to give advice na may maharm yung Mga bata or kung oo. sino man. We're giving advice para may saayos, okay? Yung problem o kaya naman mas maayos yung nagiging pag-iisip ng bida natin. Pero dito sa ating bida, for me wag na sanang dumating na hindi ka magpapadala. Or maganda rin yung sinabi ng ating bida-bida kanina na kung maaari, kung ikaw lang din naman yung nagsusuporta at dito sa mga bata, kung maaari, kunin mo yung mga bata, pwede rin naman. Pero depende pa rin. Tatanungin mo rin yung mga bata kung ano yung kagustuhan nila. Saka kung saan na sila komportable. Kasi mamaya okay naman na pala sa school. Saka Oo. kahit siguro hindi naging mabuting asawa, itong si ex-Mrs. kay James, Kay James. baka naman kasi mabuting Mabuting nanay pa ina. rin. Diba? Mas naaalagaan, mga ganyan. So, Mhm. wala. Kailangan mo lang talagang magtiwala na nang pupunta kasi mapapansin mo, saka mahalata mo naman yung sa bata So, wag lang tawag, I guess. Yung kailangan nagvi-video call din sila Video ng bata. call. Para At saka kung updated. maaari, yung napag-uusapan niya natin kanina, yung by January na pupunta siya. Sana totoohanin niya. Sana matuloy para magkita-kita sila mag-aama at malasap muli nila yung ng mga anak mo yung yakap ng isang ama. Okay. Ayan. Ito, sabi dito ng ating bida-bida sa ating Facebook, Annie Claire. Ayan, para sa akin, huwag makikinig sa sulsul ng iba at saka kausapin mo yung kinakasama mo. Kasi pag sumobra yung pagiging selosa niya, baka hindi mo na makausap kahit yung anak mo. Yeah. Dahil sa pagsiselos niya dyan sa ex mo. Exactly. Danas ko yan sa akin. Yung ex ko, yung ex na live-in partner ko, pinagsiselosan niya pa yung isang ex-husband ko na nandoon yung mga anak ko. Kaya masasabi ko lang sa'yo, kailangan klaro at wag idadamay ang mga bata. Kawawa naman po sila. Yun yung kasi kailangan talaga natin na klaro at transparent sa mga ginagawa, sinasabi, na pag-uusapan. Kasi kung hindi mo nasasabi lahat at meron kang inililihim, lalo magsiselos yan. Paano pag nalaman niya na may nilihim ka pala? Di lalo na kayo naghiwalay. Sakang hirap kasi nito para doon sa mga kabarangay natin na meron kayong mga partner na pinagseselosan yung mga ex ninyo tapos may mga anak din kayo doon. Naiipit yung mga bata Yun na nga. Saka minsan may mga tao na kahit klaro mo naman ang sinasabi na wala ito, magtiwala ka, ayaw pa rin maniwala. Sila na may problema doon Close-minded na yun. Oo, yun yung mahirap. Ngayon, ikaw, kung titiisin mo, kung kakayanin mo yung ganyang ugali niya, pero kung hindi, kasi kung ganyan na hindi siya nakikinig doon sa pang-a-assure mo na wala lang yun, tapos na yun, para na lang to sa mga bata. Ikaw, kung kakayanin mo na ganyan, kasi pag tumatagal yan, maiipit ka dyan Magiging sakit ng ulo mo yan kahit sabihin mo na mahal mo ngayon at hirap iwanan. Pag-isipan mo ng mabuti dahil ang mga taong sarado ang isip, mahirap na po yan pagpaliwanagan. Ayan, sige, Okay? balik natin ang ating bida. Hello, James? Hello? Hello, James. Hello? Hello, James? Hello? Ayan. Okay, so James, yung mga sinabi ng mga kabarangay natin bida-bida, narinig mo ba? Opo. Okay, so tuloy ang sustento, James, ha? Saka, Opo. we encourage you, James. Napuntahan mo yung mga bata kasi hindi enough na pinapadala mo lang sila ng pera. Hindi enough na tinatawagan mo lang sila. Hindi pa nga kayo nagbibideo call, tawag lang, boses lang. Kailangan mo din makita kung ano yung itsura nila, ano yung kalagayan nila. Okay? Para Opo, kung sakali nag-iipon lang po ako ng pera para kasi hindi basta-basta umuwi doon sa probinsya. Kasi 5 years ka nang hindi umuwi
Oo. 'Di ba? 5 years mo na siyang hindi nakikita. Gets ko na hindi basta-basta, pero that's 5 years. Opo. 5 taon na 'yun. So, kung nagpiso araw-araw ka ng ipon, may pera ka na. Pero Oo, ikaw, anong oo. pinakang plano mo na ngayon? Sana makauwi ka. Mga January po. January. Uwi ka ha, para makasama, makapiling mo itong mga Yes. bata. Tapos yung sa yung kinakasama mo, sana maunawaan niya. Mm-mm. Okay? Opo. Ipaliwanag mo sa kanya na para lang sa mga bata 'yun talaga. Na Yes, wala po. ka na kasi binlock mo na rin naman na, 'di ba? Baka o kaya naman, ano pala, baka pwedeng maaga-aga para Mm-mm. maganda naman yung Pasko ng mga bata. Mayakap Kung- nila. Anyway, Basta bagong kung taon, kailan pwede. nung na available ka. Saka para Yes. ma-check mo yung kalagayan nila, Ah. kung ano yung itsura nila, kung may napupuntahan ba yung perang pinapadala mo sa kanila. Okay? Opo. Saka kung may mga nasumusulsul sa paligid mo na sinasabi, wag mo na padala kasi may bagong kinakasama. Yung Gigil bagong nila ako, kinakasama niya ay hindi responsibilidad ng mga anak mo. Ikaw may responsibilidad sa mga yan. Kaya kailangan mo pa rin magsustento. Alright, so nakikinig itong dati mong karelasyon na ito. Itong mga Opo, magulang. nakikinig po. Okay, anong gusto mong sabihin sa kanya? Sabihin ko lang, masasabi ko lang po sa kanya na huwag niya na magsisilos kasi matagal na rin po kami nagsasama eh. 3 years na po eh. Oo, itong karelasyon mo ngayon. Okay. Opo. Pero itong dati mong karelasyon, anong gusto mong sabihin sa kanya? Mahal na mahal ko siya. Yeah, yung dati mong karelasyon. Sorry. Yung bago ngayon. Sabi ko, masasabi ko lang, wag na siyang mag-ano sa akin kung magpapadala ako or hindi. Pero magpapadala naman talaga ako palagi. Okay, sige. Alright, maraming salamat sa pag-share ng iyong story, James. At hangad namin na sana ito nga bago mong karelasyon ay maging okay ang iyong relasyon, okay? Maghilom na sana muli ang iyong puso, pati ang mga puso ng lahat. Okay? Magkapatawaran na. Kapatawaran. Pero minsan mabubuisit ka na naman, papatawarin mo ngayon, tapos may sasabihin na naman na hindi maganda. Sige. Mawawala ulit Ay, yung no. pagpapatawa. Okay, maraming salamat, James. Maraming Thank you. salamat din po. Mabuhay ka. Proud kami sa iyo bilang isang ama. Yes, pagpatuloy mo yan. Tuloy lang ang pagsuporta sa mga anak. Barangay LS 97.1 Number 1